And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nabuntis ako ng ibang lalaki habang may fiancé ako. It's been 4 years when I made a mistake na pinagsisisihan ko ng sobra-sobra. Na hanggang ngayon, pinagdudusahan ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Lynn. Almost 2 years kaming magkarelasyon ni Bri. Si Bri, siya yung ultimate, greatest love ko. Nung mga panahong dapat ay puppy love lang, high school pa lang syempre nung maging boyfriend ko si Bri. Pero hindi. Masasabi ko talagang greatest love ko. Pero, yung relationship namin ni Bri nun, for some reason, hindi nagtagal. Kasi, chick boy siya. And then after a year, na magkaroon kami uli ng communication, sinuyo niya ako. Tapos, niligawan niya ako. College na ako noon. Going to serious relationship na. May mga times na after class o after duty ko sa part-time job ko sa isang fast food chain, sa bahay nila ako dumidiretso para makita at makasama siya. May mga time na naging on and off yung relationship namin. Pero, isa lang ang pinaniniwalaan ko. Matatag kami. Dapat maging matatag. At dapat sikapin namin na maging okay yung relationship namin. Katulad nga ng sabi ko kanina, siya talaga yung ultimate, greatest love ko. Siya na kasi yung nakikita kong magiging soon-to-be husband. Kasi lahat ng first, ibinigay ko sa kanya. Sobra kong mahal si Bri. Kahit pa umabot na sa point na tinutulak niya ako palayo sa kanya. Pero hindi pa rin ako sumusuko. Until one day, nagbago ang lahat. Yun na yung namatay yung mama niya. Mas lalo kong tinatagan yung sarili ko ng mga oras na yun. Hindi ko siya iniwan sa tabi niya. Kasi alam ko sa sarili ko na mas kailangan niya ako.
Pinatunayan ko yung pagmamahal na meron ako para sa kanya. Mas matangkad pa sa kanya. Pinatunayan ko na yung pagmamahal ko sa kanya higit pa sa buhay ko. Halos hindi na ako umuwi sa amin para lang makasama siya. Yung part-time job ko, napabayaan ko na. Hanggang sa umabot sa point na pinatigil na ako ng tatay ko sa pag-aaral. Kasi pinapili niya ako. Pinapili niya ako kung mag-aaral ako o si Bri. Dahil sa katigasan ng ulo ko, mas pinili ko si Bri. Nung mga time na yon, para kaming naging mag-live-in partner. Lumayas ako sa amin. Naghanap ako ng trabaho. Hanggang sa napagpasyahan ng tatay ni Bri na dapat daw maikasal kami. Yung moment na yon, hindi ko alam kung magugulat ba ako sa tuwa o magiging ganap na malungkot kasi tinalikuran ko yung pamilya ko. Hindi ko alam. And that time, nagte-training pala si Bri kasi pangarap niya talagang magseaman. Kaya naman habang nilalakad namin ang mga requirement para sa kasal namin, naudlot yung kasal. Kasi natanggap siya sa isang agency. At nagtuloy-tuloy yung pangarap niya. Naabot niya yung pangarap niya na maging seaman. Hindi ko alam kung madidismaya ako noon o magiging masaya para sa fiancé ko. Sa family, napagpasyahan ng tatay ni Bri na sa pagbalik na lang ni Bri after ng contract niya sa barko, dun magaganap yung kasal namin. Tinanggap at inintindi ko yun para sa future namin. Pinilit ko yung sarili ko na tanggapin at intindihin yung pag-alis niya ng bansa. Yung pagtatrabaho niya sa barko. Lumipas ang buwan. Para bang nagiging cold na yung relationship namin. Kasi nga long distance. Nawawalan siya ng time. Hindi man lang ako ma-chat. Hindi man lang niya magawang kumustahin ako. Pero siya, nagagawan niya ng time. Yung family niya. Nagsiselos ako nung time na yun. Alam ko, hindi ako yung una sa listahan ng prioridad niya sa buhay. Kaya naman, knowing that, naglibang ako. Natuto akong gumimik after work. At napasama ako sa barkada. Halos inuumaga ako sa gimikan. Hanggang sa unti-unti, meron akong nagiging ka-close. Nakalapit ng department ko sa work. Lagi ko siyang napapansin every time na napapadaan ako sa area niya. Hanggang sa naging close kami. Feeling ko, naiintindihan niya ako. Tuwing nag-uusap kami sa sitwasyon ko, para bang nakahanap ako ng kaibigan, ng masasandalan. Pero nung napapansin ko na parang
nagkakaroon ng issue sa aming dalawa, nag-iba ako ng trabaho. Umiwas na rin ako sa issue. Pinagchichismisan kasi kami nung ibang ka-work ko doon. Hanggang sa nakalipat na nga ako ng trabaho. Pero halos magkabilang building lang yung nilipatan kong work dun sa former job ko. Kaya after duty ni JC pala yung pangalan ng naging kaklose ko sa former work ko. Dumidiretso siya sa work ko para sunduin ako. Hindi ko alam if tama pa ba yung mga ginagawa niya. Kasi sinusundo niya ako. Ang gulo namin, 'di ba? Until one day, tinanong ko siya. Ayun, umamin siya na nafo-fall na siya. Pero ako, binaliwala ko yung bagay na pag-amin niya sa akin. Kasi alam kong mali. At alam naman niya na that time, may fiancé ako. At malabo ang relationship sa aming dalawa. At dahil naging malabo na yung relationship namin ni Bri, napagpasyahan ni Bri na maghiwalay na kami. Binigay ko sa kanya yung kalayaan ng mga oras na yun. Iniisip ko, dahil ba sa nawalan ako ng tiwala? Dahil sa kawalan niya ng oras? Dahil ba selos ako ng selos sa ka-work niya na nilalandi siya? Wala akong magawa? Di ko alam. Ang daming rason kung bakit kami naghiwalay. Kaya naman ng oras na yon, ang naging sandalan ko, si JC. Naging mag-on kami ni JC. Kahit alam kong mali. Inilihim ko yung bagay na yun, na kahit para sa kanya, official na kami. May nangyari sa amin ni JC na hindi ko alam bakit ko nagawa. Dahil ba sa naging mapusok ako at nadala ko ng emosyon ko noong mga oras na yun? Pero wala akong ibang iniisip noon kundi si Bri. Nakipag-iwalay man siya sa akin pero nagkaayos din kami. Gulong-gulo na ako nung time na yun. At isang malaking kasalanan ang nagawa ko. Kaya naman ng time na yun, na-realize ko na dapat layuan ko na si JC. Sinubukan kong umiwas kahit lagi niya akong pinupuntahan sa work ko. Pilit naming inaayos ni Bri yung relationship namin. Naging okay naman kami. And then, 2 weeks, malapit nang bumalik si Bri sa Pilipinas. Pero para bang napansin ko, iba yung posture ng katawan ko. Feeling ko may kakaiba sa akin.
Nangamba ako. Kinausap ko si JC. Sinabi ko ang lahat-lahat sa kanya na okay na kami ni Bri. At napag-usapan na namin kung ano yung nangyari sa amin. Hanggang sa sinabi ni JC sa akin na baka buntis ka. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Lalo akong naguluhan. Sobra akong natakot. Kaya ang ginawa ko, sinabihan ko siya na layuan niya na ako. Alam ko, sobra ko siyang nasaktan kasi kitang-kita ko humahagulgol siya noong mga oras na yun. Minabuti ko na lang na mag-resign sa work ko. Kasi ang gusto ni Bri sa 3 months na bakasyon niya, wala siyang ibang hiling kundi makasama ako. Nung araw na flight ni Bri pabalik ng Pilipinas, yun din ang araw na nagpaalam ako kay JC. Sinabi ko sa kanya na itutuloy namin ang kasal ni Bri. Alam ko nasaktan ko si JC. Pero mas pinipili ko ang fiancé ko kesa sa kanya. Lumipas ang araw, napapansin ko, kakaiba talaga yung build ng katawan ko. Lalo akong tumataba. Chubby naman talaga ako, pero iba to eh. Simula nang dumating si Bri, araw-araw niyang ipinararamdam sa akin yung pagmamahal niya. Pinaplano na rin namin na magkaroon ng anak. At sa tuwing may nangyayari sa amin, hindi maiwasan na sumagi sa isip ko yung nagawa ko ng mga oras na magkahiwalay kami. Napapansin ni Bri na minsan wala akong gana sa tuwing magme-make love kami. Pilit niyang inaalam kung ano nga ba yung dinadala ko. Kung meron daw ba akong problema. O kung tama daw ba yung hinala niya na may naging iba ako habang hiwalay kami. At pilit ko ring dinedenay yung mga bagay na yun. Kasi ayoko nang maalala yung isang pagkakamaling nagawa ko sa taong mahal na mahal ko. Lagi ring napapansin ni Bri na hindi ako dinadatnan. Alam niya kasi yung date na magkakaroon ako. May track siya dun. Sabi ko na lang naging irregular ako since nung nawalan kami ng contact sa isa't isa. Lumipas ang ilang linggo, napansin ng ate ni Bri na matamlay ako. And then, nawalan ako ng malay. Nagdilim ang paningin ko. Kaya naman, minabuti ng ate niya na sabihin sa akin at kay Bri na baka nga buntis ako. Hanggang sa no choice, nagpiti na ako. Nandoon si Bri. Tuwang-tuwa siya sa naging resulta. Kasi positive. At buntis nga ako. Pero mas lalong nabuo yung takot ko na baka hindi kay Bri yung dinadala ko.
Kasi nga may nangyari sa amin ni JC. At alam ko naging irregular ako kaya hindi ko alam kung kailan ba o paano nangyari. Laging nasa isip ko yung mga nangyari hanggang sa nababalitaan ko na lagi pa rin pumupunta si JC sa work ko para kumustahin ako sa mga ka-work ko before. Hanggang sa napagpasyahan namin ni Brian na ituloy namin yung kasal. Marami kasi yung nagdududa, mabilis akong nabuntis ni Brian. At dahil sa duda na yon, hindi ko rin maiwasan na isipin na baka nga kay JC ang pinagbubuntis ko. Alam ko na naging magulo sa isip ni Brian na magpakasal kami. Dahil sa mga naging problema namin. Pero natuloy pa rin ang kasal. Kasi naniwala siya. Naniwala siya sa akin. May nagsasabi sa paligid namin, sa pamilya niya, sa ate niya, na baka hindi daw normal yung baby sa tiyan ko. Dahil ang putla-putla ko daw. Nagpupumilit ang ate niya na magpa-check na ako sa doktor agad-agad. At doon natatakot na ako. Unang beses kong pupunta sa doktor. Malalaman kong ilang buwan na, ilang linggo na. Pinapalakas ko yung loob ko na anak ni Bri yung baby ko. Hanggang sa dumating na nga ang araw. Nagpatingin kami sa OB. At sabi ng doktor, 3 months na akong buntis. Nagulat si Brian nang malaman yun. Kasi 2 buwan pa lang siyang nandito sa Pilipinas. Nang marinig niya ang sinabi ng doktor, nakita ko kung paano namula ang mata niya. Ramdam na ramdam kong sobra kong nasaktan si Brian. At tuloy-tuloy na ang pag-agos ng luha niya. Kumpirmado. Hindi sa kanya yung dinadala kong bata. Kahit ako, hindi ko matanggap yung nangyari sa akin. Nabuntis ako ni JC. Si JC na naging sandalan ko noong mga oras na binabaliwala ako ni Brian. Noong mga oras na hindi kami okay ni Brian. Naging matamlay at nawalan ako ng gana sa sarili ko noong mga oras na yun. Hindi ako kumakain. At halos nakakulong lang ako sa kwarto. Nakahiga. At laging wala sa sarili. Nakikita ko kung paano nasasaktan si Brian. Pero patuloy niya pa rin akong inaalagaan. Pinaparamdam niya pa rin sa akin kung gaano niya ako kamahal bilang asawa niya. Iniisip pa rin niya yung kalagayan ko bilang nagdadalang tao. Siguro mas iniisip niya yung kapakanan ng anak ko. Pinilit niya pa rin maging mabuti sa akin kahit alam kong sobra ko siyang nasaktan.
Minsan nga naisip ko, bakit sa akin pa nangyari to? Alam ko nakagawa ako ng kasalanan. Pero bakit ganito kalaki yung bunga? Buong buhay kong pagsisisihan na gumawa ako ng isang kasalanan na nagpabago ng buhay ko ngayon. Bago bumalik ng barko si Bri, kinausap niya ang mga magulang ko. Tinanong siya ng nanay ko kung hihiwalayan niya na ba ako after nang nangyari. Alam ko marami akong nasaktan sa ginawa kong kasalanan. Pamilya ko, pamilya ni Bri, at lalong-lalo na si Bri. Unang naging desisyon ni Bri, tanggapin pa rin ako. At pati na rin ang batang dinadala ko. Natutuwa ako kasi sa kabila ng nangyari, nangibabaw pa rin yung pagmamahal ni Bri sa akin. Lagi akong humihingi ng kapatawaran sa kanya. At lagi kong sinasabi na gagawin ko ang lahat. Mabigyan niya lang ako ng isang pagkakataon para maging maayos yung pagsasama namin. Pero habang papalapit ang pagbalik ni Bryce sa barko, lalo akong nabigyan ng parusa. Kasi hindi malabong magbago ang desisyon ni Bri. At tuluyan niya na akong iwan. At hindi nga ako nagkamali. Alam ko kasi sa mga oras na yon may mga taong hindi na ako tanggap. Before akong manganak, tuluyan na akong hiniwalayan ni Bri. Hindi ko alam kung paano ko pasisimulan yung buhay ko nang ako na lang mag-isa. Pinilit kong lakasan yung loob ko para sa magiging anak ko. After a month nang magkita kami ni Bri, pagbalik niya uli ng Pinas, nabalitaan ko may iba na siya. At ka-work niya. Na-stress. Nangulila siya. Alam ko yun. Siguro kaya niya nagawa yun. Minabuti ko na lang din na palayain siya. At pinili kong sikaping buhayin yung anak ko ng mag-isa. At dahil na rin sa sinabi sa akin ni Bri na walang mabuting maidudulot kung magkakabalikan pa kami. Kasi buong buhay niya lang, maaalala niya ang isang bagay na nagpabago sa buhay naming dalawa. Ayun. Hindi ko na siya kinulit pa. Napagpasyahan ko na ayusin ko kung ano man yung magiging buhay namin ng anak ko. Kaya ang ginawa ko, hinanap ko si JC. Ang sinasabi ngang tunay na ama ng anak ko. Napag-alaman ko na lumipat na din siya ng branch para makalimot. Gumawa ako ng paraan para makontak siya. Pero huli na ang lahat. Meron na siyang pamilya. Sinabi nga sa akin ni Bri na walang mabuting maidudulot kung magkakabalikan pa kami. Kasi buong buhay niya lang maaalala ang isang bagay
na nagpabago sa buhay naming dalawa. Kaya naman napagpasyahan ko na ayusin ko kung ano yung magiging buhay ng anak ko. Kaya nagawa kong hanapin si JC. Napag-alaman ko na lumipat na siya ng branch para makalimot. Gumawa ako ng paraan para makontak siya. Pero huli na ang lahat. Sinabi ko sa kanya na may anak talaga siya sa akin. Aminado naman siya na anak niya yung pinagbubuntis ko. Humingi siya ng tawad sa akin dahil sa nangyari. Sabi niya sa akin, binuntis niya daw talaga ako para hindi ko siya talikuran at para tuluyan ko nang iwan yung asawa ko. Nakita niya si Mikoy. Si Mikoy yung anak ko. Hindi maitatanggi. Anak nga niya. Tisoy. Mapungay na mata. Malalim na dimple. Di maikakaila na siya nga ang tatay ng anak ko. Meron ng karelasyon si JC. Pero napagdesisyonan ko na makipagkita pa rin sa kanya kasama ang anak ko. Mahirap man sa akin. Pero sinubukan ko siyang i-win back. Umamin siya sa akin. Mahal niya pa rin daw ako. Kasi sa ngayon, hindi na pwede kasi may pamilya na siya. May sarili ng pamilya si JC. At kasal na rin siya. Sa almost 3 years na hiwalay kami ni Bri, hindi ko pa rin makalimutan yung pagmamahal na ipinaramdam niya sa akin. At hindi ko pa rin makakalimutan yung pagmamahal na ibinigay ko sa kanya. Si Bri, meron na ring pamilya. Pinili ko na lang din na hindi na magabol sa legal rights. Kasi ayoko nang malaman ng iba kung anong tunay na nangyari sa amin. Pero yung ultimate greatest love ko na si Bri, sa kanya umaasa pa rin ako. Na kapag nagkita kami uli, maramdaman ko pa rin yung pagmamahal. Na kahit lumipas man ng panahon, hindi pa rin nawawala. At hindi pa rin magbabago. Ang pangit mang isipin pero umaasa pa rin ako. Ngayon, mag-isa kong itinataguyod yung buhay namin ni Mikoy. Ang anak ko,
masayahin, napakabibo. Bunga man siya ng isang pagkakamali, isa pa rin siya sa blessings na ibinigay ng Panginoon. Na kahit gaano pa ang naging kasalanan ko sa buong buhay ko, sulit pa rin ang lahat. Pinagdusahan ng hirap at pasakit. Kahit sobrang sakit sa akin na mawalan ng wagas ng pagmamahal sa isang tao, nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon na binigyan niya ako ng isang anak na pupuno ng pagmamahal at siyang magbibigay ng tibay at tatag sa akin para makayanan ang hamon ko sa buhay. Kay Bri, kung naririnig man niya ito, gusto ko lang malaman mo, sobra akong humihingi ng tawad sa nagawa kong kasalanan. Alam ko masaya ka na sa kung anong buhay meron ka ngayon. Sana dumating yung pagkakataon na muli kitang makita. Para masabi ko sa'yo kung gaano ako nagsisisi na nasaktan kita. Alam mo kung gaano kita kamahal. At dahil lang sa isang pagkakamali, gumuho ang pagmamahala na meron tayo. Mahal na mahal pa rin kita. Kahit matagal ko nang kinikimkim yung nararamdaman ko. Na tumatayo na mag-isa para sa buhay na meron ako ngayon. Maaaring nagkamali man ako dati. Pero nagsisisi ako. Nagsisisi ako sa mali kong nagawa. At patuloy pa rin akong umaasa na maitatama ko yung pagkakataon na ibinigay sa akin ng Panginoon. Ako si Lynn at ito ang secret file ko.